What's up mga bok? Ay, magandang umaga na naman sa atin lahat. Ngayon nandito kami sa White Rock BC. Ayan. So nandito kami para magpapawis ngayong umaga. Ayan, kasama ko yung tito-tita ko. Ayun, nauna na sila maglakad. So ito makita natin yung longest pier in Canada. Ayan. So maaga-maaga pa, 6 AM pa lang. At ito yung beachside ng White Rock. Then dito yung mga residential houses at saka mga restaurant and other establishment. So yung parking dito, ito sa baba, parking area na yun dito. Pero ngayon free siya, pero sa ibang araw may bayad yung parking. Ayan. So doon tayo pupunta. Ayan, nakita yun doon. Yun yung longest pier. Ayan. So ipapakita ko sa inyo doon. Pagdating natin doon. So maglakad-lakad muna tayo. Tsaka magpapawis. So kagabi kami galing doon sa camping. Nakauwi kami ng umalis kami doon ng mga 9 past 9 PM. Tapos nakarating kami ng bahay mga 11 PM. Ayan. Ayan, lalakad na ako punta doon. Ayan, so ito yung mga bawal na hindi pwedeng gawin dito. Welcome to White Rock Beach Pier and Promenade. So no pets talaga, no skateboard, no dogs on pier, no smoking, no bikes, no rollerblades, no fires. Ayan. So meron ditong release ng tren. Ayan. May mga release pa rin ng tren dito. So may dumadaan. Ayan, may nagkakayak na dun, no? So kalmadong-kalmado yung dagat ngayon. Ayan. Then mga bok, ang lapit na natin sa US border, 5 minutes away marating na natin yung US border dito sa Washington yung state na malapit dito sa British Columbia. Ayan. So hanggang doon nag-mist pa yung mga kondon, no? Nag-mist pa yung mga doon banda, yung sa malayo. Ang tahimik ng umaga natin. Ayan. So may mga ilang-ilang tumatakbo pa ngayon. So nag-sunrise na kanina nung nagbibiyahe kami pumunta dito. Ayan, so ito yung pinaka longest sa pier in Canada mga bok. So world record to. So ito pa rin yung pinaka mahabang pier sa Canada. So kung may longest pool tayo na located sa Vancouver, dito naman meron tayong longest pier in Canada located din na White Rock BC. So yung haba nito mga bok, 400 meters long. 470 meters long mga bok. 470 meters long. Then the construction noong 1914. Then ni-reconstruct siya ulit noong 1977. Or nag-undergo restoration siya noong 1977 kasi medyo marupok na siguro kaya inayos nila. So 470 meters long. Yan yung haba nitong pier na to. So pumunta na ako doon ngayon at mas makikita natin yung malapitan. So gusto yung malaman, may malaman kayong marami dito. Dito meron tayong White Rock Museum and Archives. Yan. Andito lahat ng mga information na gusto yung malaman about sa White Rock. Ayan. Pero ngayon close siya. So papakita ko lang yung labas. Ito. Yan. White Rock Museum and Archives. Morning, how are you? So meron tayong statue dito. Ito pala siya, si Dennis Klein. Ayan, so approaching na tayo sa longest pier in Canada. Ayan. So maraming restaurant dito mga bok. Pag nag-away kayo ng White Rock dito sa may beach, hindi kayo magugutom kasi daming restaurant yan. Puro mga food establishment din dyan. Meron tayong may Chinese cuisine, ayan, American food, fast food, ayan, restaurants. Then pwede kayong po dito para kumain. Ayan. So malapit na tayo doon. So 470 meters lang mga bok from dito hanggang doon. Ayan, halakarin natin yun hanggang dulo. So ginawa siya noong 1914, then nireconstruct ng 1977. Then may washroom po doon, yung doon kami galing sa dulo, yung pinagparkingan namin, doon po yung washroom. So hindi kayo mag-aalala. Tsaka din dito pala may washroom. Dito. Itong harap. Washroom din siya. So very convenient na pumasyal dito. Hindi ka magproblema sa washroom. Ayan. At ito na nga. Nandito na ako sa signage niya. Sa White Rock, BC, Canada. Be COVID smart. Stay 2 meters apart. Canada's longest pier. So ito na. So maglalakad na ako papunta dun sa pinakadulo. Ayan. So may ocean view. So meron palang film na series dito. Movie at saka TV series. Dito sa White Rock. So, check nyo lang sa Google. Ang title is Psych. Ayan, dito yon ginanap yung film. So medyo malamig ngayon. Magja-jacket pa rin ako. So doon ako galing kanina. Ito, kita natin yung Mount Baker. Ito. I-zoom natin para makita nyo. Ito yung Mount Baker. Ito siya bok, nasa US na yan. US itong sa Washington. Itong Mount Baker. So kahit mag summer man o anong season, hindi talaga natutunaw yung snow nitong Mount Baker. Ayan. So 5 minutes away, nasa US ka na, sa Washington, US border. So yan po yung makikita nyo na pinakamataas na mountain dyan, yung Mount Baker. Ayan. So dalawa yan, meron pang St. Helen pero hindi na nakikita. Yung Mount Baker lang yung nakikita. Ayan, located po yun sa Washington, sa US. So yun, lalakad pa rin tayo papunta doon sa dulo. May kalapati oh. Kru kru. Oh, hindi siya takot oh. Kru kru. And may mga wild duck. Yun. Wild duck lumilipad. So marami talaga matatagpo ang mga tourist spot dito sa Canada. Dito, especially dito sa British Columbia. So mag-google lang kayo kung may sasakyan kayo, punta na kayo dito. Ito, may information board pa rin. Basa-basa tayo dito na information mo ko natin. So ito yung history nitong railway, kung bakit may railway dito. Yung nakita nyo kanina yung railway. Ito yung history niya. So yung railway na ito, it was built in year 1909. by James Hill. Yan siya yung president ng Great Northern Railway in Minnesota, yan sa US. So gusto niyang gumawa ng railway na connecting Seattle and Vancouver. Ayan. So ginawa itong railway noong 1909. Then yung last train stop niya was in April 1975. So yun. So ngayon, puro na lang mga cargo yung inaangkat nila. Kasi before, pwede siya na magsakay ng mga passenger. Yun yung means of transportation nila before. Yun. Ito, basahin natin yung legend ng White Rock. Yan. So ito yung legend ng White Rock. It's about love story. Kaya nabuo yung malaking bato at nagkalaunan tinawag ng White Rock. So nandito yung kabuuhan nito. So it's about love. Ayan. So basahin niyo na lang, i-post niyo tapos basahin niyo para alam niyo din kung ano yung ibig sabihin ng White Rock. Ayan. Yan po yung history. Mamukin pala yung White Rock. Hindi ko na alam kung yun talaga yun. Pero yun yung nakikita kong bato dito. Kaya siya tinawag na White Rock. Ayan. Yan yung bato na malaki. Ayan. Medyo naparami yung kain natin kagabi. Kaya dumobli na naman yung bilbil natin. Ayan. Kaya ngayon papawis tayo. Ayan. Papawis tayo para tanggal yung mga taba. Ayan. So comment na po kayo. Comment, like, and subscribe na po sa channel natin. At thank you sa panunood. At walang sawang pagsuporta sa channel ko. Ayan. So ngayon ulit nakapaggala ng malayo. Kasi day off ko pa rin ngayon, Saturday. Sunday na pala. Then bukas din day off ko pa. So resume ng work ko is Tuesday. Ayan. Ayan, dito na ako sa dulo. Eh may sabi na naman sa akin, meron daw bald eagle. So ayun nga, yun. Nandun sa tower. Yan, bald eagle. Ito po yung eagle dito sa North America. Yan. Ayan. So isa din po sa pinakamalaking agila sa buong mundo. Ayan, yung bald eagle. So yung ulo niya is white, din yung katawan niya is brown. Brown red. Yan. So nandun siya sa taas. Then dito merong mga nangingisda. Yan, nagpipishing sila dito sa dulo. So pwede ka mag-crabbing, pwede ka din mag-fishing. Pero may designated lang na size ng crab yung pwede mong kunin. So dito, hindi ka pwedeng kumuha ng ibang ng sizes kapag hindi pasado. So ito na po ang pinakadulo ng pier, longest pier in Canada. Ayan. So yung sunrise andun po. Ayan, kita nyo naman ang ganda ng sikat ng araw. Ayan. So dito tayo sa White Rock. Ito po, itong lapit talaga tatati sa border. Sabi kong 5 minutes away. So dito tayo. So US border na dito, Canada, United States. So dito Washington na yan. Dito bababa. So yun, Washington State, USA. So itong bay na to tinatawag na Semiahmoo Bay. Yan. Mahirap pasahin pero po yung pagkabasa. Semiahmoo Bay. Yan. So meron po nagwi-fishing doon. Ah, nagkakrabing pala. Yan, yan sila. Nagkakrabing. Ayan. So kikita mo dito yung city from the pier. Yan, ang ganda. So may mga naglalakad na dito. Yung bald eagle andun pa rin. Ayan. So yung tito-tita ko nandun na sa dulo siguro. Umabot na sila dun. Sa pinakadulo. So yan, so may mga crab pala dito, dito sa area na to. Yan, nakita yun, may nagka-crabbing, tsaka may nagfi-fishing. Yan, kasi itong spot dito dati, crab factory to dito. Pero nahinto siya. Pero may mga crab pa rin. So pag may mga crab license kayo, pwede kayo pumunta dito sa White Rock para mag-crabbing. Ayan. So yan, nanguhuli sila ng mga crabs doon sa baba. Yan. Akala nyo tao lang nagwalk. Yan o, nagwalk yung mga duck o. Wild duck. Yan, hanggang doon, abot sila hanggang doon. Pag crabbing yan sila, crabbing. Mag fishing crabbing. Yan. Yun, saglit kami sa Peace Arch, tayo papunta sa border ng Washington. Ayan, so papunta na kami doon. Tapos na kami dito sa pier. Ayan mga bok, bumalik kami dito sa camping site kasi ayun, magluluto tayo ng breakfast. Galing kami ng Burnaby. Ayan. So dumating kami dito mga 10 minutes ago, kaya ngayon nag-prepare na tayo ng mga kakainin natin. Mato fried rice tayo, tapos may niluto kaming longganisa, tapos mayroon ding toyo or bulad sa Bisaya. Ayan. Tapos bacon. Ayan, pang breakfast talaga. Kasi mag-check out na sila ng mga 11 ngayon. So 9 o'clock na ng umaga. Kaya luluto na kami saglit, kakain, tapos alis na, uwi na. Kasi hanggang 11 na sila dito. Ayan, magluluto tayo ng fried rice. Batcham. Batcham fried rice. Filipino. Batcham ba? Longganisa flavor. Yeah, oh, longganisa flavor. Yeah. May garlic, tapos yung tirang kanin kagabi. Ayan, tirang kanin. Yan na lang po natin. Alas G's? At ayun nga yung adventure natin kaninang umaga. So sana nag-enjoy kayo sa views natin dun sa White Rock. Located yun sa, dito sa BC pa rin. So nakita nyo naman, malapit na tayo sa US border. So ilang minuto na lang, mararating na yung US border from White Rock. Ayan. So yung papunta na kami ng Peace Arch, yung sa bungad na kami, saka namin nalaman na close pala. Kasi nga pala, since March 2020, close yung US-Canada border. Kaya hindi natin napuntahan yung Peace Arch. Kaya nung pabalik na kami, saka namin na pagdesisyonan na bumalik sa Cultus Lake. Kasi from White Rock, nasa mga 40 to 50 minutes lang yung babahiin papuntang Cultus Lake. So wala pa kaming breakfast noon kasi 8 AM pa noon, ang aga pa. So doon na kami nag-breakfast. So, nakita niyo naman nagluto ako ng fried rice ayun. So doon na kami kumain. At saka tinulungan din namin sila maglipit ng mga gamit nila kasi check-out time nila is 11 AM. So yun, nakita niyo naman yung mga restoration na nangyari. So ayun. So dahil hindi tayo nakapunta ng Peace Arch, magpo-post lang ako ng picture diyan sa screen para makita naman ninyo kung ano yung mukha doon ng Peace Arch. Kasi hindi ko din nakita personally yon. So sa Google na natin ipopost yung Peace Arch. Yan, may US-Canada border flag. Ayan. So yun po, popost natin yung mga shoutout nyo. At saka salamat din po sa panonood, sa walang sawang pagtangkilik sa ating vlog, sa mga gala time natin. So salamat po sa suporta nyo. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe dyan, please subscribe po, hit the notification bell, i-bell on nyo na po yun. At saka huwag kalimutan mag-like pagkatapos yung mapanood yung video natin. At saka leave a comment below para may babasahin na naman tayong shoutout sa susunod nating video. So salamat mga bok, antay-antay lang sa ating mga adventure at thank you sa support. Bye!